Hello. I-assemble muna tayo ng washer. Yeah. So, pump. Yep. Yung ang bigat. Ang priority natin. So, unahin kong ikabit yung pump, motor. Tapos, isimentro natin dahil siya ang pinakamabigat. Yung pump, i-align na lang natin base sa pwesto ng motor. Kasi hindi po pwede hindi nakagitna. Napakabigat po. Tapos, yung mga bolt, gusto ko nasa ilalim ang nut para hindi kita. Ganon pagka maarte. Kahit maluwag na hindi mo pa rin kita. May lock washer naman kaya okay lang. Check na lang kung time to time. Yun. Washer, may lock washer. Kaya maganda. Hindi basta luluwag. Ito lang naman critical dito. So, hindi na siya mahuhulog. Nagpit na, bahagya. Tapos ito ba ay naku, ang ganda lang. Ano nangyari? Ang ganda lang pala siya, oh. Hindi na siya may tulak. So ito masusunod, ha? I-atras natin yung motor kahit na offset, no? Kahit na wala sa sentro yung mabigat. Wala tayong magagawa. Masusunod ay yung sagad. Sasagad na sa pwesto yung pump. Ang i-align kasi natin ay yung pan belt. Pan belt, sorry. Pan belt ba? Bakit pa? Pump belt. So, yung belt na magkoconnect sa dalawang pulley. Ang dumi ng aking patungan. Namuti yung aking yan. Ano ba yan? Untight mo. Untight. Okay. Lock washer, nut.
Mahirap lang naman to pagka may camera. Sagad na. So, ibig sabihin, ipipiksan natin itong pump. Kasi ganyan eh. No? So, kailangan perpendicular lang na ganun. So, hand tight lang natin. Sige. Malaga, hindi na siya level. Tapos ito. So, hindi natin ma-adjust. Ayan. Ayan. So, ipod. Yun. Ganyan. Ayos niya. Maglalagay pala tayo na. Lalagyan natin ito. So, hold muna natin. Yan. Mabuti. Dito yung ating rubber mallet. So, pagkakabit naman ito. Okay. Yan. So, kailangan lang natin ng key. Lagyan natin yung key. Tapos, hindi lang pala eh. Sagad na yun doon. Then, washer. Ito, para hindi siya lumabas. Ano ba? Mahulog. Oops, sumapit. Ang size nito. Ba? Tapos pala yun. Pati pa. Pati pa. Marami. Okay. So, yung pulley. Dito naman tayo sa motor. So, yun. So, may provided. Bakit dalawa? No? So, meron siyang key doon. Yun. Dalawa, oh. Hindi natin gamitin to. Ito gamitin natin. Kasi madaling ipasok to eh. Tama pa. Atay. Lumag yun. Ganun talaga. Hop. Post natin. Yan. Ito, size nito. Alin. Pawis aba, pawis. Pawis aba. So, yan. Okay. Dito tayo. Ang kulang ay isa lang. Ayan ang kalaban. Uy, naulog. Uy, naulog.
Ay, sumabi. Yo. So, lalagyan na lang natin ng langis. Tapos, electrical. And, we're done. Ha? So, ito siya. So, ayan na siya. Yan. Yan, ating pump. Pressure washer. Thank you for watching.